Hello guys, si Kenzo to. So, usually, ang mga tanong nyo sa akin is about gear, uh, guitar building, uh, tungkol sa shop ko, tungkol sa akin. Ito, magandang tanong. Paano maging responsible na, na kabanda? Ngayon, uh, ako, nung college ako, nagbanda ako, through all throughout college. Tapos after a few months nung nag-show ako. Pero hindi ganun katagal. Pero at least may idea ako sa dynamics siguro ng pagbabanda pati yung mga mga customer ko, yung mga kliyente ko 'yung mga kaibigan ko dito sa shop, na, na successful yung mga banda nila dito sa Metro Manila. So, meron ako ng magandang basis. Gawin natin tatlong ka category, no? Unang una, ugali. Ugali, ugali muna, ugali. Ang ugali mo dapat kung nasa banda ka kailangan hindi ka kupal. <laughs> Kasi ang ang pagbabanda, pamilya 'yan eh, team team effort 'yan. So bawal ang kupal sa banda. Kailangan ang ginagawa mo sa kabanda mo kung meron siyang problema, inaangat mo siya. Hindi mo siya ibabagsak. Marami, marami mo sasabi dyan sa ugali. Ku, ano yan? Ah, ito maganda to. Buraot. Wag <laughs> ka buraut. Kasi, pag kunyari, papractice kayo. May ambagan kayo. Like, ano pa ba dyan? Marami, ambagan ng mga gamit. Kanyan. Tulungan kayo. Kung talagang, kung talagang banda kayo, dapat tulungan kayo. Okay. Marami ang masasabi sa ugali talaga. Ang rami. Pero yun yung na, parang dalawang naiisip ko ngayon. Pangalawa, yung paniniwala mo siguro bakit ka nagbanda o bakit. Ano ba yun? kasi ano yan eh. Magbabanda kayo kasi nagsishare kayo ng, ng isang bilip eh. O paniniwala na kung bakit kayo nagbanda. So kailangan, ano yan eh. Andun talaga, solid talaga yun. Ngayon, Ah, uh, usually usually nakikita ko bilip sa mga banda pag nagbabanda sila kasi gusto mo gumawa nilang lang original na music. O kaya gusto nila tumugtog sa isang venue which is actually maganda 'yan kasi may may goal kayo eh. Kasi ili, ili, ang ang point ko doon, kung may ganun kayong goal bilang banda, ano na 'yan susunod na doon yung kung ano yung mga gagawin niyo, ano yung mga aaralin niyo, ano yung mga pa para makapunta kayo doon. So bilang, ibig sabihin, ito yung, ito pinaka-importante. Kailangan magbigay kayo ng commitment sa mga kabanda mo. Vice versa, lahat kayo committed. Hindi naman pwede yung magbabanda kayo tapos pag trip lang ng isang kabanda mo tumugtog o trip niya lang umambag minsan o trip niya lang, alam mo yun. Kasi uh, ito, bigyan ko idea. Si Migs, yung gitarista ng Join the Club, Tinanong niya ako bakit hindi ako nagbabanda. Actually, marami nang tatanong nito sa akin bakit hindi ako nagbabanda. Ang dahilan ko, sobra-sobrang simple lang. Merong banda, nirecruit ako. Kaya kong tumugtog para sa kanila. Ang problema ito. Sila, nagbibigay sila ng commitment dun sa banda nila para lumaki, para gumawa ng mga bagong kanta, para mag-practice, para mag-recording, para pumunta sa gig. Paano ko gagawin yun? Eh kung may guitar shop ako. <laughs> 'di ba? So hindi hindi magiging pantay yung level ng commitment namin. Sila, ito yung commitment nila. Ako, ito lang. So hindi fair. So kailangan pag nagbanda ka, committed ka dun sa mga responsibilidad mo sa banda. Ano ba 'yun? Kaya mo ng oras. Uh, nagbibigay ng oras para magbigay uh, mag uh, sorry. Uh, mag-aral ng pyesa, kailangan ano ka rin uh, willing ka na mag, maging flexible sa oras nyo kasi kung bata pa kayo puro school pa lang kayo hindi medyo manageable pa yan pero sobrang stricto na pag dumarating na ng, up, ng after college or pag graduate kasi iba iba na yung schedule nyan eh so kailangan maging flexible ka na kaya mo magsakripisyo ng oras sa show tamo <laughs> kaya <laughs> mag sakripisyo ng oras sa pamilya minsan para dun sa banda nyo para makapag-practice kayo para makapag-recording para, para makapag-banding kayo kasi mar maraming bagay ang para sa akin na nagbibigay ng mga dahilan bakit magiging successful ang isang banda eh. pero basically ang pinaka nakikita kong biggest factor is yung commitment ng each member towards each other para lumaki yung banda nila para ma-reach nila yung gusto nilang goal pangalawa yung yung mga ano nila mga, yung paano sila makipag touring sa at isa at isa paano silang makipag-usap sa isat isa in short ano talaga siya eh parang aside from you should treat it as a professional na parang trabaho siya. Dapat you should treat your members as family. So, hindi, parang ikaw, parang ikaw ito isipin mo. Gusto mo ba naman na uh, ikaw may kabanda ka na, na hindi umaambag? May, gusto mo ba may kabanda kang hindi nag-aaral ng pyesa? May gusto ka bang kabanda puro di makapun matuloy-tuloy yung gig mo kasi may dahilan siya parati? Kung ayaw mo nun, malamang ayaw rin nila. So, wag kang ganun, di ba? So, I think, it's, ano eh, parang hindi naman mahirap magbanda. Ang mahirap talaga is, paano ka makakahanap ng mga tao makakasundo mo. Madali magkabanda eh. Ang, ang, tanong kasi, is, paano kayo tatagal? Yun, yun, yung, yun yung sa tingin ko pinaka the best. So, paano kayo tatagal? Ngayon, kung ang iniisip nyo sa banda is parating goal nyo paano sumikat paano gumawa nito honestly ano eh sa tingin ko ang pagsikat is really depending sa kung paano kayo tinitingnan ng mga viewers nyo or kung paano kayo tinitingnan ng target or ng audience nyo yung mismong tumatangkilik sa inyo in short, ang ibig ko sabihin nun, if kayo, gumagawa kayo ng kanta, na masaya kayo sa paggawa ng kanta, yun, e, syempre, papakinggan nyo rin kung sablay, diba? Pero ang point ko is, kunyari, masaya kayo sa paggawa, paggawa ng kanta, masaya kayo sa pagtugtog sa stage, masaya kayo gumawa ng video, nakikita kasi yun ng viewers nyo. So, the more na nakikita nila masaya kayo, the more na mas gusto nila kayo pang naorin pa ulit, -ulit. Tama, di ba? Kasi tandaan nyo, ang music is it still belongs to the entertainment industry. So, ibig sabihin, kung magbabanda kayo, tapos ang lulungkot nyo, <laughs> ang lulungkot nyo panoorin. <laughs> di ba? Parang, bakit kita papanoorin? Ang lungkot-lungkot mo. <laughs> so, parang, basta, uh, ano wala kasi talagang parang sobrang complicated na formula niyan for me. Kung gusto mo sumikat, wag mo na yung more of, dapat mag, walang nagbago sa formula eh. Kailangan mo magbigay ng oras. Kailangan kasundo mo yung mga kabanda mo. Maganda yung working environment nyo. tao syempre, masaya kayong ginagawa nyo yung ginagawa nyo. Kasi, if makikita nyo, lahat ng naging successful sa kahit anong bagay, it wasn't the, they did it not because Well, somehow, about the money, pero not entirely. Parang goal nila is, ah, gusto natin magbanda, magiging masaya to, ganyan, ganyan. Which is actually very true. Very, very true siya. Uh, wala, wala na akong masabing iba, pero usually lahat, lahat talaga ng mga nagbabanda na nakilala ko, yun talaga parati. Lahat na naging successful na banda na nakilala ko talaga, dito, dito sa Pilipinas, is it, magkakasundo sila parati, pag nagtatampuhan sila, sobrang mabilis maayos. Siyempre, hindi ko nasasabihin kung sino 'yung mga nagtatampuhang banda na yun kasi kilala niyo 'yung mga 'yon. Pero nag-aayos sila agad eh. Yun yung, 'Yun 'yung 'yun 'yung parang susi eh. Kaya nilang mag out ng mga problems nila personally para maayos 'yung banda. Tapos kaya talaga nila magbigay ng oras kahit may pamilya na sila, kahit may trabaho sila, kahit may school sila. So in short, lahat sila nagtutulungan silang ano mapaakyat yung level ng banda nila hindi yung ay bisya ko ngayon eh Gets mo hindi dapat ganin kayo parang be responsible kung hindi mo kayo magbanda dahil <laughs> baka hindi mo kayo mag-commit ang importante diyan na enjoy mo yung ginagawa mo music ang importante pag nagka banda ka maging ano ka wag kang maging selfish parang team kayo dyan eh. Team kayo na gagawa ng music para na magugustuhan naming market eh. ba? Diba? So, sa tingin ko, yun lang naman eh. Pero, ano, basta be responsible lang sa pagiging bandmate kasi sa tingin ko yun ang pinang importante Okay, bye-bye!